Makikibuild ako ngayon dito sa Kawit. Asa yung screw mo, bes? Hi guys, makikibuild po ako ngayon dito sa Kawit Cavite branch. Bumisita ako ngayon dito kasi nalulungkot na ako sa Makati. Charot. So, anong Ryzen to? Ryzen 5 5600 GT. Ryzen 5 5600 GT. Ang pinabuild po sa atin ngayon. Ito naman po yung motherboard. Muntik na, bes. Ryzen 5 56 pesos. RGB na RAM. Cable management. And ito naman yung mga fans. And yan na. Ayun yung SSD. Flexstar brand. At kinukolekta na niya ang mga Dragon Ball. Dragon Ball.